Hello guys! Ngayon mag-unboxing na naman ulit tayo mula po sa aking kaibigan. Nagpapadala na naman siya ulit ng isda mula po sa kanila, kaya buksan po natin. Magugulat kayo guys. Ang laki ng box, napakalaki ng box, kaya buksan natin. Jang. Ayan po ang isda guys. Napakalaking isda. Kailan? Ano kaya gawin ko nito? Ang dami. Ayan po guys. Ang laki ng isda. Ang tawag po na dito ng isda na ito ay Thai. Masarap ito sa sashimi kapag fresh na fresh. Diyos ko. Sarap nito. Ako, ang laki. Sarap ito ang ulo nito. Ayan, ang laki po. Ako, maraming salamat po, Bel. Grabe. Laki. Tapos, ito po, Thai. Ito. Sazae. Ito po sazae guys. Ayan po ang laki. Ayan. Ano nila. Ayan po guys, lahat ng pinadala niya. Paano ko to i-slice ngayon? Pero kailangan ko ilagay sa ito, freezer. Hindi ko na kaya, gabing-gabi na. Hindi ko na kayang linisin ito. Fresh na fresh. Maraming salamat po, Bel. Ayan po. Napakalaki ng zazae. Ito masarap din siya sa sashimi guys. Masarap sana ito pang sugba. Kaya lang ayoko magsugba dito kasi ang tawag nito bawal. Ito guys. Oyster. Ganito po ang oyster. Ganan ang laki. Sobrang laki ng oyster guys. Masarap din sana ito isugba. Ano kaya gawin ko nito? Nako Lord. Ito po oyster. Ang laki. Malaking isda. Malaking oyster. Mas lalo pa ito malaking sazae. Grabe. Ang laki. Ito mas malaki. Wow! Dusuro ko. Ito po guys ay awabi. Sa Pilipinas or sa English ba ata ito abalone? Hindi ko lang alam kung abalone ay English ba or ano. Hindi ko lang alam guys ha. Correct me if I'm wrong. Ito po ay abalone guys. Masarap ito iyaki sa butter. Napakasarap nito. Diyos ko, abalone. Tawag dito sa Japan is awabi. Naku, ang presyo nito. Alam, ang mahal guys, ito. Siguro 3,000 or magkalahating lapad na ito. Diyos ko. Abalone po guys. Abalone. Ang laki. Ayan o, tingnan nyo guys. Ay, santisima ito. Paano to? Oo. Ayan o, ang laki-laki guys. Abalone po siya. Ang laki. Sobrang laki. Ayan. Ang mahal na nito. Diyos ko. Grabe. Ito pa. Kailangan ko tong tanggalin ngayon. Kasi pag hindi ko tanggalin ito, masisira na to bukas.
Naku, napakalaki. Maraming salamat, Bel. Aberu. Sobrang laki. Ito po. Ito po ang mga Naku, Diyos ko. Awabi dito sa Japan. Mahal to, guys. Abalone. Masarap ito sa butter salt. Or salt. Oh, masarap ito. Naku, maraming salamat, Bel. Grabe, kailangan to ng butter bukas. Paano ko ito anahin? Napakalaki. Ay, naku, ito pa. Ay, naku, Diyos ko, ang laki nito. Ayan, 3. Grabe, nambait ng asawa mo, Bel. Sobra, maraming salamat. Naku. Tapos ito. Malaking isda, pero kailangan ko ito ilagay sa ref. I-freezer ko na lang muna talaga ito. Hindi ko na kayang linisin ito ngayon kasi ano ito, mag-iisang oras itong linisin, guys. Dahil sa sobrang laki. Mag-iisang oras ito. Ayan po, guys. Naku, ang dami. Oh, ito po. Aray. Oh, ang lalaki ng mga seafood. Diyos ko, Bel. Maraming salamat, Bel. Ayan po. Maano pa siya, guys. Aray, gumagalaw. Ayan po. Gumagalaw siya, guys. Gumagalaw siya. Ako, paano to? Punong-puno ang aking ref. Ako, paano to? Guys, bukas kung paano ko ito lulutuin, papakita ko sa inyo. Kailangan to ng maraming butter. Butter lang mga katapat nito. At saka garlic. Garlic at saka butter, guys. Ang katapat nito. Naku. Ayan po. At ito, buksan na natin ito. Ay, ito pa. Kami no te. Ito pa kami no te, guys. Diyos ko. Grabe. Ang dami. Bel, maraming salamat. Pati sa asawa mo. Naku, Diyos ko. Sobrang maraming salamat, Bel. Ganito po siya, guys, oh. Masarap to sa miso-shiro. Bukas na umaga mag-miso-shiro ako. Kaya siyang kami no te, guys, dahil parang turtle, siya ng turtle. Kami no te. Ayan po. Ay, ito, bongga. Ay, bongga, ito. Ayan po, kami no te. Bonggang bongga. Naku, Diyos ko, Bel. Maraming salamat, Bel. Ang dami. Ayan. Guys, ito po ay mga mamahalin na seafoods dito sa Japan. Yung asawa ng kaibigan ko, siya po ang nagsisid dito. Ito po ang trabaho niya. Siya lang po ang nagsisid talaga nito, guys. Naku, ang dami. Kaya bukas, guys, isa-isahin ko ito ng pagluto. Papakita ko po sa inyo paano ito lulutuin. Ito, boil lang ito. Ay, ayan, oh, ayan sa likod. Ayan sa likod, guys. Ayan sa harap. Kami no te. Diyos ko, ang dami. Ang tataba. Naku. Tapos ito oyster, diba? Naku, Diyos ko, ang sarap. Ito na naman. Ay, Diyos ko, Lord, ang dami. Oo, ito na naman. Masarap ito, guys. Masarap ito. Naku, seafoods.
Seafood overload. Diyos ko. Isa-isahin ko po itong pagluto bukas, guys. Papakita ko sa inyo paano ito lulutuin. Diyos ko. Naantok pa naman ako. Pero kailangan ko po itong anuhin talaga. Lagay ko lang sa ref ito, bukas ko na to asikasuhin. Pero itong isda, lagay ko na lang muna siguro sa freezer. Hindi na kasya. Wow, ito na. Ito ulit, guys. Diyos ko, ang dami. Maribel, thank you so much. Pati sa asawa mo, ito din. Ito din, no. Ayan. Diyos ko. Masarap, guys. Lahat ito masarap na seafoods. Talagang mamahalin ito. Ayan po. Ayan po. So guys, bukas papakita ko po sa inyo kung paano ko po siya lulutuin isa-isa. At saka paano ko po iano itong isda. Bukas, guys, ipapakita ko po sa inyo. Kaya bye muna, guys. At bukas iluluto ko ito. Isa-isahin ko po itong pagluto. Papakita ko po sa inyo. Ito, guys, boil lang po ito. Ito boil lang po ito at saka miso syrup. Ito miso syrup po ito. Lagyan po ng miso. I-boil siya tapos lagyan ng miso. Masarap to, guys. Ito. Ito siya. Kaya, guys, bye. Bukas pagluto ko nito, pakita ko sa inyo. Bye-bye.